ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Vlogs. Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan. Napakadami niya na natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay. At sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap. Balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless.
daan na po. Smile po, 1, 2, 3. Saka po para kita yung vlog. Wait lang. Bye-bye na. Bye-bye vlog. Bye. Bye-bye. Next time. Bye-bye. Subscribe ka mo, Bigla ng Kalbo. Oo, Bigla ng Kalbo. Bye-bye. Bye. Salamat. Kita na ako sa Pilipinas.